Padas-padasan man ating naramanan, daytoy higig gamak, wenno bet-bet-betak, da siguraduak, ading mabuskwam, umuna simsimam, sa muam-muamulan. Padas-padasan man ating naramanan, daytoy higig gamak, wenno bet-bet-betak, da siguraduak, ading mabuskwam, umuna simsimam, sa muam-muamulan. Digan agin didi, tanay mas daytoy, at dapay gatas na, umalet at umaroy. Makahalukoy, langana di aglukoy, dumaraman ang sikatay at sabon. Jumbo, jumbo nga iskeni daytoy, jumbo, jumbo nga iskeni daytoy, jumbo, jumbo nga iskeni daytoy, nagimas kiraman na, nagganang sinemplana. Jumbo, jumbo nga iskeni daytoy, jumbo, jumbo nga iskeni daytoy, jumbo, jumbo nga iskeni daytoy, nagimas kiraman na, nagganang sinemplana. Padas-padasan man ating aramanan, daytoy higamak, wenno bet-bet-betak, da siguraduak, ading maguspam, umuna simsimam, sa muam-muamulan. Ikan agin didi, tanay mas daytoy, at dapay gatas na, umalet at umaroy. Makaalukoy, langana di aglukoy, numaraman ang sikantay at sabon. Jumbo nga iskeni daytoy, jumbo, jumbo nga iskeni daytoy, jumbo, jumbo nga iskeni daytoy, nagimas kiraman na, nagganang sinemplana. Jumbo, jumbo nga iskeni daytoy, jumbo, jumbo nga iskeni daytoy, jumbo, jumbo nga iskeni daytoy, nagimas kiraman na, nagnanam sinemplana. Jumbo, jumbo nga iskeni daytoy, jumbo, jumbo nga iskeni daytoy, jumbo, jumbo nga iskeni daytoy, nagimas kiraman na, nagnanam sinemplana. Ayan, so hello good morning, good evening, and good afternoon kadati amin nga po ngawan labas na nga danoy naman na po dito programa taga na pauluan Rayaw ni Ilocano. Yan ket makadkadwa tayo na po ni DJ Klang. Nadatan manong Ray. Awan siya. Na baradwan pa takarabukob mo. Maman, makapakigtod ka. DJ Klang. Big-bigat. Kararing ko pa lang. Nyatan. Okay! So, ayan, nagkakadwa tayo maninita nga oras. Ita nga aldaw. Aldaw iti. Domingo. Sunday. Ayan, kat makadwa yung manin iti pamilya. Tirayaw ni Ilocano. Nga umay mang paragsak. Mang parayaw. Mang parayaw kanyayo amin. Po na nga yan. sanga pada. Po na yan. Te oras tayo kakabsat? Aha. Alas 2:04. Apo. Ayan, nakakadwa tayo tim manong oras, Kuya Marvin.
gana alas 4. Yes. Ket dawati garuden ka rayaw nga i-share tayo on dayto nga programa tapno adu tayo pay nga agdadanggay agraragsak agrarayaw ita nga malem. Ayan. Dagitihan pa ako nakapag-share. I-share tayo kadagiti bukod tayo nga Apo na yan. Pachi mo ni Jerome mo, puro klang-klang data ka, madi mo nga gi-share. Supay. Puro comment na. Hamo kiti replyan Hamo kiti nga ibabasa kita greetings na. I-share mo kano Jerome. I-share mo man Jerome. I-share mo man. Wow. Sige mga tatay, share mo man nga ti mamin 5. Paniknik kamang kinimanong Ray. Man. Ket, syempre, bago ti amin kakabsat. Awan tinanggig ko. Manong Ray no ka, iruar mo no ka. Pwede na pabasa lang. Ayan, bago namin ayan, pagyamanan tayo pa lang dagiti na ayan. Nga tumultulong daytoy nga programa tayo. Apo na Awan yan. sa bali or maawag nga sponsors iti Rayaw ni Ilocano. Sir Emmanuel Bacani. Nakin ko ka po ti BJS Sounds and Lights. Kamasarakan na po dito na San Mateo tumawi ni Isabela. Oh, Vivian Avalos Simon. From Switzerland. Maureen and Mayan Toribio. From California, USA. Susan Agne. From Hong Kong with love. Mr. Stewart Bautista. From Saudi. Ching Ganit Nate. From London. Mrs. Mate. From Singapore. Delma de la Cruz. From Wilbert Santos. From Canada. Novi Night. From London. Marvic Aureliano. Taga ano ni kasi Sidmon? Abu Dhabi. Abu Dhabi. And syempre sa ating taga Switzerland, Switzerland chapter, Tita Remy Mauricio, Tita Jo Ramos, Yan. and Tita Dina Dumingsil. Joyce Cagayan. From Singapore. Shay Nagas. From Hong Kong. Vilma Santos. From California, And USA. also to Sir Edwin Crisolo of California, USA. Yan, gan kasama tapo iti Saranay Worldwide Bilit Tilima. Hello sa inyong lahat. Yan. Gan kasama tapo iti Raon Electronics and Merchandise. Well, Nakukuha kinimat matunan na po ni Mr. Christopher Aquino. Yan, nagyaman kami. Magyaman kami kakabsat iti naanos nga ken naayat nga puspuso yung. Po na yan. Data nga dahil sa ating kinakaharap ngayon na pandemic. Ayan, adata kayo lata kanyami. Agyaman kami. Kita datoy kami mitlata nga mang parparagsak kanya yung mang parparay out. Ti sang kalubungan. Ano na yun? Sa kalabungan, worldwide talaga. Yes, worldwide. Okay, kakabsat. So, may isamang pailang sunat. Tapang lukat bilang musikal, sagsagot ko pailang kanya yung amin nga sangapan, ha? Balse. Balse. Ibalse yung mampailang. Napaguluan bilig ni Ayan. Yes. Sikat mang pamayen, di paten pategmi, ana pasge, di armit ranyag mo, di agpupasatun mo, mang silaw pinate, adiyak mo. Alright! Oras lang ti dumteng tapnong tao grade, ti bilig ni ayat nga tartari patuwe. Panubok ka ato di kabayan na tumba
ito'y kanta nga Bilag ni Aya. Apo, Yes, dito pa lang ang programa na Pauluan. Rayaw ni Ilocano. Okay, so... Agora ka pa madeldelay ka, Manong Ray. Rayaw. Late, Kuna na na eh. late ato'y internet ko. Kuna na na. Rayaw. Ni. Hanga late ajay. Ana? Rayaw, ni dumanayudum ko na lang. Rayaw. Wala na si ka. Napso. Ayan, so, mama, i-share mo na, mother. Aha. Tita, nagiti titas natin dyan, i-share tayon, nagiti bukod tayon nga wall. Ayan, hello sa ating 75,000 viewers. Apo, nakadunahan. Nagadungadagos din, 1,000 na. Okay, so, bago namin, ayan, rugyanan tayo garoden. Sige, Dagibasan, dagiti mensahe. Oo, kasi- Greetings, sabaw. So, dispensa rin yun yung mga nauna. Nagsingato na sila. So, ito na lang pong mga kwan ang panoorin natin. Ay, ibasahin natin. Tiro. Ag-request nakman, tainam naman. Tuy ayan, coming from Ate Annabelle Agbayani of Tokyo, Japan. Arigato Ayan. gozaimasu. Arigato gozaimasu. Ayan, binabati ko ngayon, present na sila Tita Jo Ramos, Tita Dina Domingsi, Ate Vivian Abalos Simon. Ayan, Tita Remy Mauricio, Kini Byron. Ayan, Sir Emmanuel Bacani. Ay. And also Ate Angel Bird. Ayan, hello sa inyong lahat. Ito nga present na. Ayan, sumaruno. Wow, DJ Clan. Sabi ni Tita Dina Dumingsil. Ayan. Pa-request naman po yung kantang Dakila kay Nailin Agna Villaber. Ada ka de, kuya? Adan sa kasi tayo, kanta di man ang Irene dati kasi. Uy. Oh, sige, mamaya. Mayroon pa rin po yung guest singer natin. Ang napapapako di ay. Well, damdama, ilista tayo, ito'y panunot tayo. Well. Tawan ni Director sa de Jerwar. Well, napan nagbingo. Bingo? Well. Alright, Madam Klang Sir Raya, puuna yun Sir Marvin pa shoutout man ni Ate Jolly nga agbuy-buya kanayin kanyayo nga kanayon ko na ni Jerome Visitation. Lakit magbubuya ka nga dakit i-share mo mo tayo dati di kasi kit nagmayat. Ano Oo, tayo pa ni yung Shermon. Ano yun? Jai. Alright, coming from Virgie Cancino, pa-request po, naglimis si Arak. Salamat, apo, nakalalaldawin nga aglimisin. Napudot pa eh. Napudot pa, alis to mabartek. Okay, coming from Daddy Byron. Happy and blessed. Kanya tayo aming karayaw sa Ray, Marvin, and DJ Klang. Na imbag nga aldaw ken kabyanang sko. V25 Avalos. Halab you. Gunan. Anya. Apo na yan. Anyan nga pa na. Nagsweetan. Kasta ko makanayon ti pagbati. Halab you. Wah. Halab you. Glenda Lacarga, Hezagabaw. Naimbaga malami aming nga taga San Antonio, Kawayan City from Hong Kong. Ayan, hello sa mga nanonood dito sa atin. San Antonio, Kawayan City, Isabela. San Ayan. Antonio City. Yes, so bago tayo ituloy kabsat, nalpas na ka ng share. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-share, iso lang nga po iti pangsubliyo kanya mon, i-share tayon, kaditi bukod tayon nga wow. Awampay, hanapay na i-share. Ken kasamit iti YouTube channel tayo apo. I-search lang iti Marvin Agni or Rayaw ni Ilocano. Ken hanyo mo tayo apo or ngalipatan iti ag-subscribe. Yes, okay. Ayan, binabati ko rin si Kagawad. Kagawad, SK, Mark Davidson de la Cruz, katno kagpakastoy. Wen. Da, talaga nga. Mamis da ka dagiti kwan. Amumon. Dagay classmate mo. Wen, amumon. Wow. Okay, so, ika na kayo mapay lang ni Manong Ray may isang sunata. Apay. Bago tayo ituloy, dagiti agibasa, dagiti komentaryo. Apay, Uri ka, apay kasi ti mic ko. Da kayo, naglalawag ti mic na, apay siya kastoy. Agora ka pagbigyan tayo pa request da nga nam MTA. Namnaman. Wala, syempre. Yeah. Kita man, ay attend na kanuunay ni Kuya Marben. Ito sila ibagpagam. Talaga nga. Yun una na ata... Syempre, first request mo, di ka yun una. Dagarod the first nga, dagarod second nga first, di ba? At away. Naggulo. Naggulo ka. Okay, so atin ti may sasunata, sagsagot pa lang kini Ate Annabelle Agbayani. Namnamahem to'y ayan. Tuy ayat ko balunim
makita ken makadena. Tuy puso ken nakem ko agnanayong kanto anay marka nagan mo biyag ko ti agbati kaniya. Daytoy inbatim alagip ko isuti liw-liwat tasikat manglingay tuy puso asililiday laglagipem nam namaem tuy no anyan tuman iina malaan mangpasakit kaniya asar sarita nugo na abasul ko tiga puna alipaten ka saan tubig tay sumanggudas ni ayata daytoy inbatim alagip ko isuti liwat tasikat manglingay tuy puso iliday laglagipem am namaem tuy Rayaw ni Ilocano. Abasukot tiga puna alipaten ka saan tubiyag ko taysut manggudas ni yata daytoy inbatim alagip ko isuti liw-liwat tasikat manglingay tuy puso asililiday laglagipem nam namaem tuy laglagipem nam namaem tuy Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Hapaya Doma talaga Dae ng ko na. Dae ko na jay Rayaw. Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Rayaw. Nanay. Ilocano. Hapay kas jay di ko na. So, Pababa. Nagtamnay. Nagtamnay. Rayaw ni Ilocano. Opo. Hello. Hello. Okay yan. Oh.
So, at tapay lang nga po, iti sunata na pauluan. Rayaw. Ay, Namnamayin pa ayat. At sumubra ka mo't kararayawin si Kamanong Sopay. Ray. Porket nagimas lang ti si Dain tayo tatangal daw. Why? Nagimas nga raw. Apo, si kayo mantag si dati ribs. Ribs nga daba sabaw na. Pau! Nga dasili na. Pau! Nga dapay ti repulyo na. Ananay. Apo, siguro tiray man nila kaya jay damdaman. Sigurado, Sapay. nangibati kayo. Sabi. Nang iba- Adari pulyo na, dapat pitsay na. Wen, Dapat tibalangag na. Oh, ito na. sabalin sa amin tatan. Makapapurorot mo Why? tayo bagamit. Yan, nangibati kayo. Namagik no nangibati kayo. Wen. Tano sumangbit man na, jela kay bansong damdaman. Aha. Sigurado Busog na. manon nga birok man ti makano. Mit ajay no kwa, ano mabisin, bigbigla latag pukawain. So nga gibati kayo. Wen. So, ayan, tuloy-tuloy tayo on. Ti agi basa, dagiti komentaryo yo. Apay numalpas lang ti sonata ka mapukawon. Kadagi-dagi jay umuna nga komentaryo. Irenyo Ibon Bulong, pa-request man tayo kanta nga Gold Digger. Kuna na Awan, sika para awan kini niya. Manong Ayan Ray. na ko, ma. Ayan At na ko, anay, bata. Hamo gamin no kakwa, no Gold Digger. Pasok! Una. Pasok. Birintor. Awen, Catherine Ann Loventino, Babaran. Ay. Pa-shoutout naman po kay Trisha and Kat na gumagawa ng ice candy. Nay, Wow. pang padawat kayo man. Oh. Anajay. Saganak lang. Mangmangig kun saan? Ada mangmangig ko ka. Awa, naglako ice cream madyan. MacArthur Melchor, request granted, guys. Sabi niya. Apo, thank you so much. Thank you so much for sharing, sir. Dawatikmet nga i-share dagiti sa balin pa. Hello sa ating 117 viewers. Wow. Pa-request man Sir Marvin and Sir Ray, narigat timang lipat. Iti ana, ti damo nga ayat. Siguro, Ma'am Eleanor Agor. And syempre, Henely Lazaro Alberba. Hello mga idol, sabi niya. Ayan, hello po. Hello din kay Tita ko, Shaila Nabong Basilio. Ayan, kay Sir Emmanuel, baka kanina present na ngayong oras. Hello, Sir Emmanuel. Ano no, singo na. Well, and syempre, binabati ko rin yung Chapsoy Vlogs na nanonood ngayong oras. Oy, hello, Happy Chapsoy. Happy Chapsoy. Isuro na kami tuman jag sabay ti Facebook kin YouTube en. Wan, amo na ata. Wan naglaing ni Well, Sir kaya Chapsoy. na, i-chat tayo. Oh, nito. i-chat na yun. Sir Marvin, pa-request man ti Tagapulot. Dito'y Karatakat, Amulong West. Apaw. Marisep Bermilio. Dami na nanonood, dami na nating viewers dyan sa Amulong. Ayan, Well. hello po sa mga taga-Amulong, Cagayan. Coming from Pilingera. Pa-request man ti I Love You Ilocano version. Kantain ni DJ Klang. Salamat in advance. Sagot ko kinila kay kong nasingpet no nakaturog. Apay nga. Apay no nakareeng. Hoy, sawa ka mo na. Oh, siya busy. Amore Busy ka. ka ta busy ak. Birubiru kita, Apay. Jerry Rix na. Bibiro ka jirilix ka umutay. Nako. Nanapanan na jirilix ka. Sige nga, agdaldal ka pa lang DJ Clan. Well, Well, kahit nagdagdag kuman ka. ay request mo man ang Jo Ramos na imbangal daw yung met dita. Oo, may request si Tita Jo kanina na martir nga ayat. Amo man Kuya Marvin? Kasano di ay? Agore ka ta i-practice kung tuman. Well, hindi pa po kasi kwan ni Kuya Marvin Well. yung Martir nga yan. martir nga ayat. So marunong nga live amunan to. Amom ti amok tata. Ana, Star Margarin. ata lang. Oh. Dapat sa tinapay na. Wine. Oh, maya ka dyan. Sa dakok dandama. Wow. Pau! Mabsog ka man nun. Nata man Diyos ko. nun. Wine. Pa-request man mga idol, tap no di ka maila. Ay, number 1 nga Ay, mamuno. tayo, napugtuan nyo, Well, napugtuan nyo. nyo. Sigurado. Kayang-kaya ata ni Kuya Ading Marvin. Marvin. oy. Nelly Lazaro Alberba. Pag-amuan niya. No, Shout out nga po. Yung may love. Oh! Tumanong butob ka dito. Kasano Kanta, imlat tagamin. Kasano no request nga siya tagandan kit. Oh, what the fuck, permit ipang kukayo kanyak. Kayang-kayang gamin. Amo madya kasladak lanaan kagurak. Nagmayat nga ro. Nagpintas garod nga dingdingen. Lalo no, dagi dyan exchange of hearts. Amom no Dagi kasta. dyan stock Stock on on nyo. nyo, dagi dyan. Dagi dyan count on nyo. Count on nyo. Kinda dyan Magellan nga Magellan. Ilocano version. Katawa. Kaya kasano no, the request kanya ki ore mulay kul digal ding ti paragpagkaw. Mga asar na. Orek la makaternak tama rieka. Ananay. Ala. Okay. Apukit naglamuyot nga boses ko na ni Ma'am Glenda Lacarbon. Nakatilmon ti ko ata.
Di efficacent oil. Pamardaya. USB pa, ito tilmon na. Oh, sa bali no USB, kanta nga agsardeng. Pamardaya man datang yung bagbagayo kanya ko. Maria Mabuti! Watching from Cabanatuan City, can pa-request man mitten Jai Kula Sisi habang agmermerian ditoy. Thank you, sabi Apaw. niya. Apo, pay mit Kula Sese. Pa-request nga DJ Klang re-rebook tibiyag ko, Chapsoy Vlogs. Apaw. Apoy paboritong tariribok unay. Sino mang riribok kanyam? Why? Sir Chapsoy ta kwa. Iriribokin nyo man pa ulit. Why? Marisep Bermilio, pa-request man na po ti Tagapulot. Ay, nalaing. Kayang-kaya ni Manong Reata. Thank you. Dagiti request nyo lang po kit karamihan pang lalaki. Kayang-kaya dagito'y dua. Why? Apo kahit na magnam-ay ka. Ate Susan, Mary Jane, sabi niya. Anong Mary Jane? Nakilala kita sa phone. May Mary Jane din kasing isa eh. Why? Oh, Mary Jane. Kita man, nagbayad na binirbirok, Giselle po na, aging bibirok, adalto'y gayam song buk na. Dali na po kaw. Tamok suya ka ba dyan kanta kagayam. Hello, Sir Jazz Andrada of Singapore. Happy watching. A. James Javier, kumukutikot-tikok nga po. Damdama. Kumukutikot. Jay. Ang Hindi, pang-Pasko yun eh. Kumukutikotitap. Why? Mamintalo na imbagan. Mary Jane, Mary Jane, Mary Jane. Kuna na Ate Susan. Pa-shoutout nga dito sa Kuwait, mga idol. Coming from Judith Ramos. Ayan. Hello dyan sa Kuwait. Imbag nga malam mga Sir DJ Klang, Sir Emmanuel Bacani. Ayan, kastamit kayo ka Sir Emmanuel. No? Nyaman kayo, ayan mo dita. Ingat po tayong lahat. Stay safe, kakakabsat. Okay. Katrina Anla, Bendino, babara pa shoutout naman DJ Klang kay Tito James na kasalukuyang nagsashot sa si... Ho! Hapay. Babamlata ka dito. Sarasarita lata. Okay, ato yung kakabsat ni may isang kasunatan ay sagsagot pa lang kanya. Inumanong rin na Pauluang Gold Digger. Passport, visa, tilit, Pasko, agraman, plane, ticket ko. Tapno ni nakagtrabaho, jay Amerika, agad ko dolyar ko. Ano makit kita, Imaw? Nagabrodak ko, darling ko. Tapno may ko, ticket daw mo. Milyon-milyon, akan kita din nakin regalo. At tuyak nga nagbalik bayan, tapnon o may kasarong karan. Asawayan ka kuman, ng siyang matantay tinalikodam. Kasi ka pa. Magkaawak man tao galim, dadamit ken sa balim. Nagitin patawid ko, isupayantay, nagidulim. Rayaw ni Lucas. Ayaw sa mo sa pinagpimpindot mo no kantang nakapimpintas. Passport, visa, tilit, Pasko, agraman, plane, ticket ko. Tapno ni nakagtrabaho, jay Amerika, adultot dolyar ko. Nagabrudak ko, darling ko. Tapnon may ko, ticket daw mo. Milyon-milyon, akantidad tinakin regalo. At tuyak nga nagbalik bayan, tapnon umay kan sarong karan. Asawayan ka kuman, tay tinalikodam. Mas daawak man tao galim, tadamitin sa balim. Dagitin patawid ko, isupayan tay nagidulim. Aray. Why! Sayang My day di God! balaylo. Kernel, ano na? Aritos kwentas Oh, kanila. bisyo nakagpipindot dito. Day di bakya sapatos bikini brachiotix ka na bro. Uwen biyak ko. Day di make up lipstick pagkulot pagpukis pagikuko. My gosh. Sayang. Sayang day di short pantalon t-shirt duster sotana bistida kan medyas kantit ko. My God, Mildred. Day di paglutuan pagrikado kan katulong at 20. Uwen biyak ko. Sayang day di television Betamax refrigerator. Washing machine electric pan air condition kan radyo. Day di pa'y kaldero banga kaserola paryok kan aklo. At dapay kutsara. Tinidor aprilata imo ko. Buneng pag-asa timba kundi palanggana biyak ko. Nakakaskasang timpa ay mo biyak ko. Gunggunam ah.
Di mo man lapin ang panunod. Di mo man lapin ang panunod ti sakripisyo. Inikan kami, ti gusto. Talaga, kan kompleto. Man. Wen biyag ko. Wen. Tadabay katre. Ikamen. Pinggan pagtugawan lami sa libro, papel, ballpen, pinsel, pentelpen na pagsurat mo. Maumakon! Mauma ka lang ah. Mauma ako na mga pagkapit yan tumapay ng ted ko. Ngim rebeng na laeng. Rebeng na laeng dapat no mga talaga nga sikak at maningikulbo. Di mo man lamalagib. Nga pati dahi di sabon. Shampoo. Pagkabot ti kili-kili. Taginga at pagsipili unod at brush. Tap na lang may kata. Tartar! Tangipan mo. Ananay ko. Talaga si ka. Talaga si ka. Gold digger ka. Di ka ba nagkuli pagpag. Sobra ka mo. Sukat na kitinta. Makamalas, kinamanaw, inalmuranas. Di ka ba nagbalin nga paltat. Wala namang kigtot ka manin ta. Talamang kigtot yung bright na ito yung expert level si Ray. Ananay. Ay, sayang din ba niloto ko sa singsingaritos kwentas ken relo ko. Ay, kayam sa mo. Aji nga pa nagsasaw na kasla nakapangan. Te. Amom tamok day. Oh. Ay, sayang ko na. Ay, sayang day di ba niloto ko sa singsingaritos kwentas ken relo ko. Kaya kita, Jai. Sige, man. Sinan. Ay, sayang na kita ko siya doon sa refrigerator. Sa balit ang mga kantam. Okay, sa bali. Chingtang tong kurentang tong. Idol mo man dyan kantak Ay. kami. Kahit Ay, ipakantam kiti kanya na. Oh. Korek lang nakaturturog nga kanta. Tao. Naging masiturog ko nakaringat amok dadag Taiwanan. Ay, tamom na. Kasta kagayam manggayat Kuya Ray. Iboy-boy mo amon. Pati dyan pagkapot ti kili-kili ka. Uray la dagita ikamin. Oo na yan. Ikamin nga abot-abot sapay. Ti problema jay. Oh. May baga na pa dagat gisigis tingipin. Pero may Oo na yan. memorize na Pati garod. pa'y pagingat. Kasi garod no agayat. Dapat memorize mo bawat sulok. Why? Tanog, sina kayo to. Nuno niluko na kaamom nga isider. Apaw na yan. Iboy-boy mo kasi Ibuy-buy ko ah. Iboy-boy mo tanan. Oy, tot ko na nagarod. Why? Okay, sige. Agi basa tayo manon iti oray walo ko namlatan nga mensahe. Why? Tapno makado tayo. Makado tayo, yan. Doon. Sumaran naman nga kumantadamdaman ni Kuya Ray. Hangat nga di baro ka sang sangpal. Sino? Kana jay guess. Mabalen, tuno damdaman manen. Right. Malpas ni Kuya Ray, ni Kuya Ray to manen. Well, apay ngay. Madinsama. Ayan tayon. Oh, dito na tayo. Sabi niya, tay bildat. Mana, pilpil yam te, ibasbasam. Oy, kalkalpas kami na dyan. Tilad da ka. Ato na mo pa nabasa niya, di ko na ni Sir Preda wait ni. lang, sumarunod to ata. Oo. Oh, sumit lang ata. Oh, namdama. Tay bildat man karayaw, tay man isam para kadagitipata. Nga brandliners dito SM Rock Mangga Pagay Cagayan. Madinsama. Coming from Sir Jack Ibagbaga. Oo, Jack Ibagbaga. Timay ming ka, bildat ko na na. O, talaga sumarunod ka. Ha, awan titakas mo baraw, tudas. Manang Lilia Gapuz. Kuya Tirayaw Manang, sabi na Ate Vivian Abalos Simon. Shoutout na po kay Kagawad Bilog na number 1 dito sa Bilyador, sabi niya. Kagawad Bilog, may isang mamit nga bilog. Oy. Ore 4x4 na. Ikotro mo na ta na dua. DJ shoutout man kin Dondon nga madamag tungtong 8. Hoy! Bawal day ta. Babal tayo ta, dinoyan niyo. Brian Arimagaw Tamani. Si Rokano Temanga. Birukin niya man. Ano Right. Temanga dito? Why? Stock on nyo nga ron. Nagpintas. Tibiyag ko tataga oral daw. Agi masaraklatan. Sagot ko kadagiti amin nga karayaw lalo kin biyanang. V25 Abaylos. Hi, love you ulit ko na. Anya na yun. Okay. Madinsama to, aramedi mong klang-klang. Request ko man dyan, Philippine Geography kanta. Nakaw. Aray ko. Nay. Agwaling batok man ni Clarissa na po. Kasano kag pa sound effect ka mga may.
Abay, sakman eh. Dinggimit-gamit takabay ko, kabay ko, sakman nun napig sa pagdingig mo. Iso nga raw, agkuling batog man ni Clarissa na agpasaw na effect man nga na natin, nga birinto rin. Plok-ulok, wala. Nanalpaak man ay. Nanalpiit. Ayun, maglagin ta si mabay na kita suna ng ngeg. Ananay. Napikas jay kayo. Ko iso garot ti sumaruno Philippine Geography ko na. Hello, ating kumatet, Dita Pampanga. Kamusta kayo? Kami from Tida Dina, Dominicila. Maria Urbatang, Floria. Naimbag nga malemyo amin nga karayaw ti Lucano watching from Pampanga. Al Isabela. Apo, dagiti po taga Pampanga. Naimbaga po nga panagsaad na kadakaya amin dita po. Pa-request naman yung Dakila Kainay, Linag na Villaver. Opo, mamaya po, pag mandito po yung ating guest. Basta kita man karte guest sa kantay na dadakila ka inayin ha. Wait. Tatan. Una, ta siyempre, sige. sutin muna. Wait. So, ayaban tayon ka Gusto ng kadaya mo daw. nga. Oh. Agregreklamo kan saan? Haan. Dan sa bagbagam. Awan. Ayos lang. Request ka latamin ti panay kantak. Why? Wait. Pa-request man, garod, ajay, kantayin man ni Manong Ray. Ana. Ajay, madyalan ko na na. Isaruno na na, jitamme ko na na. Ken butchike ko na. Lakaw. Law kinapay, gaman ti putsikik peso. Apan nyo kay dati kandila. Ayaban tayo, hindi gas. Ay, madamdama ka no. Agpuligad pa ilang kano, Jero pa na. Nagbayagay. Tatay kumakapay nga nagpuligad. Dinalpasay. Awan. Apaw. Ayan, hello sa atin 150,000 viewers. Ayan. Apaw. More share pa ka sa Karayaw. More share para do tayo pa nga agkakadwa agdadanggay. Dagiti hampay na kapag share, just click the share button. Ananay, English. Share button, tapno do tayo pa nga agkakadwa itanga. Aldaw. Mamaya tatawagin na po natin yung ating guest singer. Kan kasamit nga dagiti hampay apo naka-subscribe. I-subscribe tayo ni YouTube channel. Tunnel nga. Channel. Abay, i-tunnel mo. Oh. Okay, tuloy ko manin. Naimbang nga malam yung amin dita right out. Ilocano pabati naman happy birthday kay Frederick de la Fuente, Salvacion, Chaga, Isabela, Alex Santiago Acad. Ayan, happy birthday! Happy birthday, Sir Yes. Frederick de la Fuente. Pabati nga po, happy anniversary para ken lakay ko. Pa-request nga po, tinapintas asunata, Kuya Marvin, Charlotte, Tadina. Pang anniversary daw. Ano ba? Anak ka diti pang anniversary, yes. Ah? The gift? The gift. The gift. May Valentine's. Madi ata. Mali apay, Valentine's. Tibrare. Apay, tibrare. Adilatan Ave Maria. Hoy! Ay, Pasyon Apay, mo. pang pasyon. Hello, Ara Dina. Okay naman kami sa Ate Dina sa amin. Mari Urmatam, Floria. DJ Klang, pa-request man after all, duet kayo ni Sir Ray. Kaya majay. Ma-shout out, nagiti ka duwak after tayo. all this. Made. Apay kas dyan. After all these years mo di kinanta After mo. all this time, Sir Star. Ading arte kayak. Mangipapilis kayo. Agdi na mga agragragade, ti barko. Kunana. Sindaw. Oh, the Predo Abalos Napes. Apo, apay pagragadi kay Barkaw. Apo, happy watching din kay tita ko Elsa Gamad Bernas and to my tita Shirley Gamad Bernas. Hello! Happy watching dyan sa San Mariano, Isabela. Ang kastamit nga... Ba't yung binabati ko rin si Ma'am Caroline Desalio of California, USA. Ayan, ang kasakasama ni Sir Edwin Cresolo sa kanyang pagla-live din. Apo. Hello, Ma'am Caroline nga napintas, nga Wan. balasang pay. Apo na yan. Malasang pa yata. Apo. Kabatch da tita Dina. Uy! Kitaman. Okay, so, may samanin nga sunata. O, ready na ba? Ito muna daw, after all. Sige. Dahil malakas ka sa amin after all, Why? after all this year, tayo na. Padas lang, ha? Why? Ano na? Ano na? Stone. Well, here we are again. Rayaw ni Ilocano. I guess it must be fair. Rayaw ni Ilocano. We've tried on our own, but deep inside we've known we'll be back to set things straight.
Yan. Kasapulan ka damagan? Siyempre, mamet, nagdamdamag yung diyan kapaspasok. Your kiss was so brand new. Every memory repeats. Every step I take retreats. Every journey always brings me back to you. After all the stops and stars, we keep coming back to these two hearts. Two angels who've been rescued from the fall. After all that we've been through, it all comes down on me and you. I guess it's meant to be forever you and me after all. Ilocano. Truly, sa It's kaya time, it's truly right. it leaves for me to be. It changes as it grows. Oh, the way it grows, but it never disappears. After all the stops and stars, we keep coming back to these two hearts. Two angels who've been rescued from the fall. After all that we've been through, it all comes down on me and you. I guess it's meant to be forever you and me after all. Always just beyond my chance. You know I needed you so much. After all, what else is leaving? Oh, After all the stops and stars, we keep coming back to these two hearts. two angels have been rescued from the fall. After all that we've been through, It all comes down to me and you. I guess it's meant to be forever you and me. After all the stops and stars, we keep coming back to these two hearts. Two angels who've been rescued from the fall. After all that we've been through, It all comes down to me and you. I guess it's meant to be forever you and me. After all. Ay, dahil tagayam di kanta nga. After all these years. After all these years. Well, Mate, after all lang nga dyan. Ay, Apo. kunak no after all these years. Apo Kita sa na may yan. timbagan ni tatay after So, all these matimbagan years. na tatay, apay kastakinan tayo garod. Aya. Wen. Ay, ulitin ta. Ulitin nyo. Wen, ulitin Kamali, ta. kamali, kamali. After all these years, di Uy. kanta yun. Maden. Ano yan? Okay. Bati-bati. DJ Klang, pakikablaw man pala, agita kadarak dita Barangay Cruz, Victoria, Tarlac. Ni cousin ko nga teacher, Rowena Hisoler, ken pamilyana, ni Auntie Linda Subayno. Thank you, coming from Avalos, Simon. Okay, happy watching Tita Remy Mauricio. Hello, Tita Re. Hello, Tita Remy. Ayan. Pasensya na po kayo kung nagchamali-chami siya after all. Tama. I-live naman po kasi. Oo. Yun lang po yung pampaniknik. Oo, Why? na-live kami. Na hindi po ito plakador. Oo. Plakador. Ito ay live-ador. Labador. Labador. Hello sa ating 177,000 viewers. Ayan, thank you so much. Thank you so much. Dawatig na i-share tayo dagiti newbies. Ayan sa mga sa mga bago dyan. Oh. Welcome po kayo dito sa Rayao ni Ilocan. At sabay ko Aha. mapatangke mo uma. Well. Yes. Okay. DJ Klang pa-request na yung bildat, sabi niya. Eh, pakantahin po muna natin yung ating guest Yes, ngayon. Yes. Yes. Teka. Awan sa bale, ay bantayon, itinapintas, natayag. Ay, apo Ken si na po Kati Buka- saksak. Ay, daryog ka talaga si ka, shakti tuwak dirgin. Nalaing ka mo. Bawon, patak direm latan, patak direm mo Ay. tani. Apay kasta kayo.
Okay. Makaisbo. Well, lumis bumanin. Okay, sige. Ibantayin tayo sa guest singer tayo tangal daw ni Ate Irene. Po, nga Makalinaw. Nga nakabangbanglaw. Mhm. Anaangot na. Kaslakwa. Ana. Niloluntot mga desisyon na nga siya. Ay, baga ni Lolo Bansyong na. Nalaing umangot aja ni Lolo Bansyong. Pag pa niluluban, siyong talay ng mga angong. Uy. Tao ka, Wan. Mabaling ka nga interview na ating nga nalapsat. Apo, tirahin Ate mo. May. Teka lang. Oh, i-on mo yung mikropono. DJ, good afternoon. Yes. Ayan. Teka. Nay, apay. Hanlang nga internet ay chapin, pati microphone na Well, yung kamay pa-check yung internet connection natin microphone ta. Wan. Sige. Mayaten. Okay. Okay. Tiro. Okay, ananagan mo ate, ang ating guest singer ngayon. DJ, Irene Makalinaw. Iya, sidig mo ate, tapos namangig ka. Ayun, si ate Irene Makalinaw of San Fermin, Kawayan City. Ayan, from San Fermin, Isabela. So, okay na. Hello, okay na. Ayun, Oh, sige. Ayan, sa nag-request mo, papakantahin natin yung ating guest singer ngayon. Ayan na po, para... Iti nag-request, iti Dakila Kainay, coming Apa. from Atelin Agna Villaver. Ito na po yung request mo, Dakila Kainay. Oh, manipot palag dito yung programa tayo na Pauluan. Rayaw ni Ilocano. Para po sa lahat ng dakila. Hello. Wala nang sila.
iti request yung kakabsat nga dakila ka inay kinantapay lang iti guest tayo itanga Domingo ni Ate Irene Macalina. Ayan, dikati nga apo kahit na payapo tayo guest iti programa tayo Yes. nga. Dikati ka kakadwa tayo apong musikero. Open na Welcome open kayo po. ta. Ang tunga ka pa lang Ate Irene, nagkanta ka pa eh. Ay, kasi dahil. Wait. Time pa eh. Oh, nagpapa-shoutout si Sir Romel Narag. Ayan, hello Sir Mel Narag dyan sa Kampo. Wine. Ayan, binabati ko rin. At congratulate ko, nanonood siya ngayong oras. Sino? Pakibati rin ang Kabatuan. Si Sir Jesse Alonso. Ayan, Ala, hello Sir Sir Jesse. Jesse. Dati po siya, Congratulations. dati siyang deputy ng San Mariano. Ngayon, si si Opin na Opin. ng Kabatuan. Ayan, congrats Sir Jesse. Happy watching. Dito yung Rayaw ni Ilocano. And syempre, okay, tuloy-tuloy tayo. Ihandam dyan may isang kanta mo na Ate Irene. Kita ka requestitan ko na. Okay. Okay. Ajay ko nag-request na tatay pa Ay, kula sisin sa pa. Kuhain ko lang sisi. Sige, pakantayin tapay lang garad ni Ate Irene. Okay. Bago tayo tuloy-tuloy, dagiti agibasa. Hello sa ating 241 na pala. 241,000 viewers natin. Apo, thank you so much. Kung Yes. umabot kasta. Yung ating mga baguhan dyan. Welcome na welcome po kayo dito sa programang Rayaw ni Ilocano. And syempre gusto ko lang pong ipaalam na sa mga hindi po nakakaintindi ng Ilocano, open na open po kayong mag-request ng gusto nyong kanta. Basta kayang-kaya po namin i-play. Yes. Ito po is hindi po exclusive sa Ilocano lang. Pwedeng-pwede po sa lahat. Opo. Basta wag lang po Espanyol. Wag lang Espanyol ha. Teres muy bien, in your blue jeans. Mati okay, ito garo din yung request yun na Pauluan. Kula sisi. Manipod pa lang dito programa tayo. Rayaw Ni Ilo. Iba man daytoy barokong ko.
Pauluan. Kula Sisi. Sagsagot na pa ilang kanya ni Ate Irene Makalina. Apo na yan. Ananay. So, kakabsat, ayan, tuloy-tuloy ko, tagibasan, takas ka, kadado ti request eh. Uy, nakadadaon. DJ Klang, Jayman Blue Bio, request ko, thanks. Uy. Nagbayag nga request ni Sir Emmanuel Bacanyata. Uy. Pagbigyan katatan, oh. Uy. Mabalinen. Baring mabalin ti boses ko. Ang balin eh. No, hanga tumutok damdama. Aloha, wow! Sabi ni Sunny Campano, siguro to sa Hawaii. Ayan, aloha. Diyan request ko nga Sir Marvin and Sir Ray Yahoo, sabi ni Ma'am Eleanor Agor. Ano yung request mo, Ma'am Eleanor? Naglalaing dagaya minsan mayat ti harmonida. Sabi ni Ma'am Rowena Heiseler, sabi niya. Okay, thank you po. Namiss ko tuloy yung aking mahal na ina, Lynn Agna Villaver. Ay na po, makapaluwasit mo, daytakan tayo, I miss my mommy, Susan, sabi niya. Kasano nga minket? Tiltilay pagpakan tayo mo. Dakila ka, inay ko. Talaga, masangit kayo, miss you ti inayo. Talaga. Man. Pakikablaw man, dagito'y duwa nga kadwak dit na ni Hana, Mayor ka ni Presilia, Hernaline Marvic Arellano. Hello, ading arufan an, coming from Ate Vivian. DJ Klang, pabati man, dagitay, artik dita barangay. Esperanza Aurora, pa-request ni Hopelessly Devoted to You. Dino Mariano, ano na the request man? Dagiti artek ka na dito na yung Esperanza. Dahil ti sirok ka no ti mangga. Wow. Wan, uray jay San Antonio. Sapa pa yung una eh. Nasapa pa'y, nagpudot pa'y, ananay. So, taktak deran diya mamok. Supay. Supay. Talain inom ti. Brian nyo. Kana Amanda. Oh! Dumayam mo dum kayo. When Anam is mo that? na paniminom. Ana garod. Ano pa na lang nag-shot. Ne, kita. English zero kagayang tatan. Yes, of course, why not? Nanoy. Nagitidamot Dagi jay manti. Hoy, apay! Dumayam mo dum kayo. Apo. Hoy! Agibasa kayo na! Ay, hi po manang Bibian haba ng 25 arufanan. Bueno, ating Bibian nakasukat na kan ko na nito. Ready Uy. daman dagito yan. Ready daman, nga mapandikwan. Banda man nagpasyaray. Uy. Paano nyo mapagpaspasyara na? Agi surot kayo man. Mga Supay. pasyar. Good be ang mga idol request ko man tay. Basol ko ka di thanks. I see Yan, corpus. eksakto. Damo ni DJ Klang. Eksakto. Sakto ang talaga. Watching from Milan, Italy. June haba. Hello po dyan sa Italy. Nakakaabot pa tayo dyan sa Italy. Apo. Mamaya, nakaabot na tayo dun sa Antarctica. Why? Dun sa Mars. Alice Pangalan, I'm watching from Kalamagi, Solano. Ayan, hello Ma'am Alice dyan sa Kalamagi. Roseanne Garduque Senardo, pa-shout out naman po watching from Dubai. Gandang hapon po, God bless us all. Okay. Ayan, coming from my tita. Grabe ka naman mag-request. Sobra naman yan. DJ Klang, pa-request man dyan, what's up? What's up? What's up? What's going on? Nag-nga may request mo, tita. Awan ba dyan na bababan? Mabalin na mo ibaba. Lower. Lower pie. Sumobra kayo matagibaban. Han nakakaskas dyan no kuman kanta na kang ko pagpababa. Uy. Uy. Taka ano ka lang magpatranspose. Hello mga Lodi watching from Oman, Rayao ni Ilocano. Maricar Kotaran. Ag-request ng panta din nam ko na Alice Pangalan. Amamuata ni Kuya Marvin. Laila Luz Bautista, Squeta request lakman mga madam laglaki bem kumabiyag ko. Why? Nadjay laglagi bem kumabiyag ko. Galing naman, sarap ibalse. Kung naimimas pa ma'am, talaga, J. Rabing, hanggang angin pa, tapos nagbalse ka. Ananay, makapamismit ti, kwasi ka. Pumanaw kan kube, tapnod ako mamit ti kasaranay. Nona Padaras, baring ako ba, amazing voice, sabi niya. DJ Klang, pa-request po, hindi tayo pwede by the Juans. A. James Xavier, hindi talaga pwede. Kasi wala talaga dito. Hindi nga pwede. Ano, Jay? Dagi gitara. Dagi gitara. Why? Ading Marvin pa-request man J7 si salamat kantain man ading ko na. Uy. Ading Marvin kantain mamita J sisgan ko na. Uy. Yakang-yakan nata. Hangatin eh. Tuloy mo ata. Adi mix. Puros lang. Ako belum handi tak tumpeng asit tapi kada balatak. Ay, dati kanta na nga in-check. Abang balas salung dan
Sige. Dalala bu dalaw tak tung bang. Dalaw ka, no? Kakasakit siya. Dalaw balang sandi tak tung bang pasti sa tiga na banya. Ponchayla. Kong Kwaila. Kita na nagalisto na nga po. Nagalis- Kinantak lang di rabi yata munan. Ponchayla. Kong Kwaila. Oh, kantay mata damdama. Buchikik. Ik, ik, ik. Hoy, saan nagbasa kayo? Chicha, ang selele kong sola, ang boseke, ang sekekehe. Oh, kantay mata, damdama. Awan pa request akas dyan. Nga, dasi ka, nanging mula kitam lagarot tattayan. Pa-request yung build-up DJ Klang, kunan. Linag na Villaber. Agkarawaw, agbiag rayaw ni Ilocano, sabi ni Ma'am Marvic ko. Ate, pakikanta man jay long distance, Rich Dab. Ito eh. Dua kami nung kadjay ate, Rich Dab. Nagmayit-aitan nga sunata kulkul dit, tika dagitay agaas. Asawa, Jack, gamin am mo mga idol noan niya pamagat na ita nga kanta, nagmayat gamin. Kulkul dit, tika dagitoy agaas, kunana. Pa-shoutout man, kadagiti aming nga taga Milan, Italy, thank you, June Habab, sabi niya. Hello sa ating 255,000 viewers. Apaw. 57. 57. Makawit ka crowd. Saan? Thank you so much. Thank you. Ajay man, di ka mailati request ko, Sir Marvin Place. Why? I-request nyo pa ya, Jessica. Kay kayo. Exchange of heart pie. Dapat i-request. Pa ya, di ka malipatan. Kayang-kaya na Kaya ka na na, ating Ajay. Marvin namin Wine. Amin, Ajay, kaya na. Ginunam kanyak idi ko nata. Tapos, dapat request da kan time ka, no? Basal mo! Babae! Nagayat ka at Sa bali. busali. Ajay man boses ni Lolo Bansyong. Oh, gayay man. Ay, amok ah. Sige man. Sige man. Patira ang mambasit Sige man, sige man. Gayay man, no talaga kayam. Sos apo. Sige man, sige Boses man. na ni Bansyong, Lolo Wine. Bansyong. Wine. Ang gawit nga kayatan. Pati di pa nag-organ na kayang-kayak mo lang Sige, ajay. sige, Sige man, sige man. Dinggam. Oh. Sige man, sige man. To si Stibuleb. Oh, sige, gurka. Sige. Ano tikat mga kantay na, di laglagi pa. Maday. Made, Ajay, kwa. Ana? Sisgan. Ay, exchange of heart. Maday. Maday Ajay, ajay. Ilocano lang ti kwa. Wine. Ay, Ilocano. Oh, Ajay, hello love. Ay, di kanton malipatan. Dinggam. Okay. Maestro, pasaw. Ananay. Alam mo. Oh, to Ay, si... kentimpla na gitara na. Apay. Oh. Oh. Na naglingag Nga ba, madin na mo kaya. Oh. Yan, gurka. Oh. Ahem. Tirahin mo na! Tatay kami na pakulang ka na eh. Nagururay kami na eh! Kasanukid no, buwilo kag katawa ka. Oh, hindi ka pa lang kagatawag, oh. Di kandong Malipatan na tuy. Kuna to'y posyo. Maalam. Kaya mo, gaya. Ay, sos, apo, Okay. boses na lang. Alam launay na boses ni Lolo Bansyong. Apo, apay, hanggulak kita maon nga. Agselos ni Bansyong damdaman naman Agselos na damdaman. gitaram. Talaga ah. Wala na. Agsaw-saw man na damdaman nun ang Agasan to na templapay ko. Oo. Taman. Ang timpla pa iti gitara. Why, no po, naglayo mga nagtumpla gitaratan. Ah, Nay. Oh, kaya. Blue Bayo ka no, Blue Bayo Ah, ate. blue bio. Pagbigyan. Amoy bagbagamit ang ibabanahanan niya. Ni Manong Ray, baga na pa lang. Babang ka nung. Apay kasta kayo. Nagpapadi kayo. Talaga, bahal na kayo. Di kantain. Ibabam ibabam. Why? Kuha ni Manong Ray kanya. Eh, standard mo yung transpose na. Nyamot daw. Kuna ni Manong Ray, kit nadatag kanta, puro standard.
Nino ni klang-klang kanta ibaba mo. Why? Abay kas jay. Fine. Siyempre. Okay, Sir Manuel, ato yung request mo na kabaybayagin. Blue Baya. Blue Baya. Yan. Nalaing si ka ni Manong Kuya Marvin. Kaya na. Ala. DJ Klang, kung na pa-request man, gapot Facebook. Daka de. Awan nabasa? Atanay. Atanay naglawag. Awan mo. Madi makita? Madi. Kasanood nga makita ang lyrics ata. Matagari ka. Madi nga, awan na request ka kasi jay. Dating din po ti sunatan na pauluan, Blue Bayou. Blue, kabalyo. Kantay pa ilang po ni Kuya Marvin. Feel so bad, I got to worry mine. I'm so Nakita-kay? all the time. How kas lang taon mo 35? Since I left my baby behind on Dubai Bayou. Dati po, kahit tayo kitilaklako tayo lang po ti 650 pesos. Oh, yung mga kapit nagpakana. Lakon. Kiti makapangato iti apo. Iso ti makala dito na may sa apo nga blue jean. Forward to Yun may isa po nga tilapia kas laramayan laan. Dubai. Ada kadwa na to, tutan skin palipit. Going back someday. Come what may to Blue Bayou. Ala! Mr. Lagmay, mano ti offer mo? The same price. Palipit lang ti mahal na jay. Palipit kin linapit. The open price kay Apo, 1,879.80. Nakadungot tayo. If I could only No sino Apo ti makapangato ti dayta. Iso Apo ti makaala dayta nga kaheta. Mabaling 3,000. Ay kaisalan. Gonna see my Ray Au, ni Ni Ilocano. Ilocano. Gonna be with some of my friends. Maybe I'll feel better again on Dubai. So we could saving times. Working together. Hey! Looking forward to happy times on Dubai. I'm going back someday. Come with me to Blue Bayou, where the folks are fine and the world is mine on Blue Bayou. Where those fishing boats with the sails abloat. If I could only see that rumbling sunrise, just leave me eyes how happy I'd be. Wow, galing mo DJ Klang. Kung na paborito ko yan, Blue Bayou ko na ni Madam Maricara Putaran. Thank you. Oh, that boy of mine, by my side, the silver moon and daytime. Oh, well, I never believed. Abay nga. Abay ko yun. Mamatay ti katawa di. Agkang kanta. Ay, ginawa nun. Nanay. Abay. Dik.
Ulitin man, jelas na. Dik na kanta, jay na sayaan. Abay ah. Kasi gamin, tutututututut. Ulit eh, ulit. Kasi kita nak, bigla kanya ni Kuya Marvin and Kuya Remit ka. Adya, oh, that boy of mine. Okay. Mau nang ray gamain. Ay, usima. Di ka kumit kita. Oh. Oh, that boy of mine, by my side, the silver moon. Apa? Kaming kasjay. Oh, hanggang kinit kita. Apay kami tiltalay surusurong kanya. Oh my God! Diyos ko, klak-klak. Ananay ko. Di, imbis na pintas pangalak, jelas na. Jay. Apay kami kasi pag isurong kanya, kamali. Ulitin. Ulitin kami na sa atin na. Ang mga kasi tisurungan kanya manong ray, kamali At aja. ay, suru-suru yun. Kinutila ka nga pang urmo mo gamit tayong tig-organ. Apay nyata, drums. Suru-suru alam. One. Alam, Lala, lulu. ulitin. Ulitin. Anyamit din. Last! Oh, the boy of mine, by my side, the silver moon in the evening time. Oh, some sweet days gonna take away these hurting inside. Well, I never been blue, my dreams come true. Oh, oh, yes, yan mo. Mabalinig. Kasjay ko, ma. Ost. Sige, pay. Sobra, amit na dyan. Tutututututut ko na. Kas lalar malay. Well, Ang makakanta ka pa'y garod. O reak lag, luluwa, dito yun na eh. Sobra, amit at ang kanta ka pinduter siya. Why? Ano noy, singo natin pindaut ni Sir Marvin ko na. Ano noy, singo na kanu. Okay, tam. Ano noy, ayan, Sir Emmanuel, napat ganti request mo. Wine. Ni ginalingan masyado nung pinduters natin eh. Di manong ray kamente, baga na ikasdim mo, papis-pisang ka. Kung wala na kanya, Oray la, nagtitidamin nga luwa. narigat pat nung kapatsinti manong. nakaw. Siyak pa'y garanti nagisungsungay. Kaya ko naman eh. Parang sige pa. Sige. Kasi Abay ako na papis-pisang ka naman kasi kaya ko na kanya. Siyempre, baka Si papis-pisang. kagayam ng isuraw. Wine. Makapailek pero naglaing kumanta ko na na. Hangko kaya kas dyan, kaya na mo na kanya. Para kin DJ lang ko na. Sobra. Inaramit na inayayam naman ta gitara na. Wine. Tama Ala. na puksatin. So, why? Kurela. Yahoo! Idol DJ Klang! Sir Jess Andrada of Singapore, sabi niya. Nagadulik ko mga 1,007 ko na natin bibigyan. Ay, nano si Kala nga datoy kunak kanya mati bibigyan. Hindi ka lang makigtot. Sobra. Ulit-ulitim ka, di damdam makitam. Makigtot ka talaga. Hello, Karayaw. Kumusta kayo? Oh, kumusta kayo amin? Hello, DJ Klang Ganda. Ading Marvin. Guwapo. Kuya Hermano Ray Pogi. Apay no si Kati. Baga na kasi dakas dyan na niyo. Joke ko na na. Ay. Ni Policarpio. Kung ko. La. Ang patpat yan ata. Pa-request na pan DJ Day. Dapas kantahin na Ading Marvin. Thank you so much. Apaw? Request mo kanta nga dita din na maman nagbasulak. Sagot ko nagiti amin nga taga Santa Lucia. Thank you. Luciana, ang Lucia. Lucia ko na lang na eh. Oh. Lucia lang. Right. Agbiyak ti karay aw. Upat pa'y tamatama, din pa'y nakita. So, Agora ka, agpapugto tayong taon. Dati load mo? Ata, siyempre. Saga, south. Oh, sige ka raw. Bahala ka. Okay! Ihandala po ang inyong mga silip, ano? Aha. Dahil nandun din na po yung papugtaw. Tugtugak, pugtuam. Tugtugak, itugtug kumaut. Kan kasabit apang mabaling kaya pagkablauti live on air. Sabi niya, pa-shoutout po kay Tomas Placido. Crush daw po ka po niya, DJ Klang. DJ Opo, punay. Tomas Placido! Kaya mo, Mike. tatay pa nga. Inulit naman yun Inulit eh. naman eh. Uy. Tamo kami nga binasa tatay damo. Oh.
Kasi nag-ngato. Mm. Okay, ito po yung number na tatawagan ninyo. 0965 Aha. 807 Aha. 0979. Ah, Opo, at tawag ako. na. 0965 Ay, wala pa. Wala pa. 8070979. Ayan, Okay. nakapin na po yung number natin. Nakapin na po yan. Pwede na po kayong tumawag. Now na. Wala pa. Ay, wala pa. Oh. No, At- no kahit yun na puti kumablaawin. Yes. Yan. Okay, Kapsat, atuin, ito yung tugtog niya. Pugto niya rin. Sige. Ay, kasday. Ay. Sound. Lawad. Oh, sige. Oh, ayun po yung pupugtuan nyo. Ako hampay nga naguni. Ay, wala pa ba? Okay, dati nga rin na po. Agsagana. Muna sa inyo Pindot kamandat ka, mapindot nga. Di ka mga pindot tayo, organ mga tot ka lang nga. Dito nga. Ay, Tumanabutob ka. Kasupay Sige! Tira, pindutan. Okay, Pindutan. ikwatay pa lang awang pala dyan ang kanta. Basta importante mapugtuan nyo noon niya. Okay. Kanta latan, awan dyan awan pala ito EJ Kimanta. Ay, ang mukata. ore siya kamok ata. 7-6. 7-6 nga la. Dumbbell. Baga. Kinodatay ko data, sisgan. Oh, kita kami sisgan ko na. Panagnalak ka niya. Sisga! O, kita. Awan! Lady! One! Okay, for the second time around, natin ako, tawagan nyo. Aha! Tawag na! Now na! Ay, wonderful tonight. Maderes your love. Okay, kakabsat, pwede na po kayong tumawag para po, ayan, para po sa pugtuan na. Oo. 0965-807-0979. Tawag na po. Kaya na, dati barbaro apo nga mechanics tayo. Nya. Apo. Hangka mabalin nga agtawag nga cellphone lang nga hangka magam nga nakagbuy-buya kay na Hindi nakapag-share. One. Dapat nakapag-share ka rin. One. Okay. So, share kayon. Ag-share yon kakabsat. Nagidi nga nakapag-share. Ang mabalin tumawag. Kahit po nasagutan niya kung hindi niya na-share, forfeited po. Yes. Okay, so, ayun po yung kanta na inyong susumbatan. Oo. Tawag lang po, hindi po natin i-accept yung sa comment section. Sa call po tayo para makapag-kablao din siya. Well. Hello sa ating 280 viewers. Awan, nakakwada man niyo. Baliwa majay. Nagkwada man to commentan niyo. Ada nagkwatend di comment? Ada. Pasaway. Ge, ala, kamali apaw. Suktan tayo. Nangyatat isukat tayo. Hanyoy comment apo. Di tayo tiya. Comment box. Comment box tayo. Tawag lang apo. Tawag Tawag nga lang. mabasa iti kadwan. Yes, sa tawag po tayo. Ayan, pakiulit mo apo tugtugkal. Ayan, ibahin natin yung song. Yun. At dahil po may nakasagot na sa ating comment section. Awanin na nga mabalinta tawagin, tada nakasungbaten. Da nakasumbatan na apo Well. dyan ti wall. Okay, so nga baliwan latta na apo, baliwan. Hanga mabalinin. Atay latan sa bari. Kwatan with pati dyan ang kantan. Mabalin dyan ang kanta. Atin listo lang atin. Okay, so wag po nating i-comment sa ating comment section kung ano po. Sa tawag lang po ang pwede. Okay, Okay. dati na po.
po nating ilagay sa comment section. Tawagan po natin yung number na nakalagay dyan. 0965-807-0979. Doon po kayo sasagot sa ating call section. Na UDNT Live data. Okay, sige. Okay. Pag-ururayan tayo. Iganda kayo mo pa lang timaysa nga sunat, nakakabsan. Aha. Pang-refresh ng utak. Pag-refresh ng utak. Dati nga dapat tayo The Pass. Dapat. Apo. The best. The Pass. Dito pa lang programa tayo na Pauluan. Right out! Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Gabi na naglagay mo sa mata. There's a way to bring us back together. I must forgive you. You must forgive me too. If you wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense to going over and over the same things as before. So let's not bring the past up anymore. Out of all the good we have, you only keep track of the bad. Do you know we never really loved them? Didn't anyone tell you yet? How can you be mad if you don't remember? I must forgive you. You must forgive me too. If you wanna try to think back the way they used to be, 'cause there's no sense to going over and over the same things as before. So let's not bring the past up anymore. I must forgive you, and you must forgive me too. Only thing is left if we haven't tried to do. One thing I'm sure will work that we haven't tried before. So let's not bring the past up anymore. Rayaw ni Ilocano. Kaya po tayo kanta nga The Pass. Yes. Paspasam. Oh, ulitin mo yung kakabsat. Ayan, meron na tayong first caller. Okay. Sungbatan Okay lang, tayo. sige. Hello? Hello? Hello, sir? Ah, ni Sir Fredo Abalos. Kumusta? Kumusta, Sir Preda? Reda ko lang Nepes. Okay lang sir. Napagtukakan tayo sir. Mabalikin. Si kano ka timang load kanya, me? Broad ka. Ha? Si kano ka mang load, tada ka broad. Ipapatog ko yun. Sir Fredo, si kano ka te agload, tas si ka te tada broad. Hello. Hello, sir. Sir, mabalik ko ipagkasikan tanga pa sa pituya ko.
si kano kati kwa sir, si kano kati manglod kanyame. Wen. Sige kan sir, katuloy nila sa programa yun. Dahil hindi na kanta, ibalak tulad ng para kada kayo sumaruntong sa mga programa ito, dahil ako ngayon. Hello, girl. Kumablaw ka lang Sir Freda. Sir Freda. Kaplawak lang sir, kaplawak lang sir, kasi kasinsin ko nga pamilya Avaros, and lalo ng Sir Divian dito sa Israel. Adilala sir, gamilang manak sir, ito lang sa programa yun sir. Kini mamiyani ngay. Salamat na sir. Ni mamiyani ngay. Kasama ka dyan sir. Kasama ka dyan sir, bakot ko kaya ipagta ko nga nalakto ni Jebag yun. Apo na yan. Kananak ka ito bakat. Kananak ka ito pagyo bakat. Awan I love you na sir. Oh, salamat. I love you. Apo. Okay sir, thank you so much. Salamat sir. Okay. Okay, Sige, bye-bye. Oh, Thank bye-bye you. sir. Thank you for calling. Okay, dapat may sa apo. Sige, sunod. Yes, hello? Hello? Hello. Hello? Hello, umadayo ka tanti monitor mo, ma'am. Ni. Hello, ma'am. Hello. Yes, ma'am. What anything I can do for you? Uy. Sabihin ko yung yung kanta. Title lang kanta. By the way, Pwede? Antite, what's your name? Magamla Daan princess na ito. Ay, by the way, Auntie Tessa, what's your name? Huh, English. Wait for me, Byron Grano. Nako! Kamaliante, mali. Mali. Ano nga, Rod? May padami ay. Dapay ti tumawag. Ayan. Hello? Hello, sir. Afternoon. Hello. Si Ferdinand Katwiran, sir. Dito'y logong Amulong West. Apo, Ni Sir Ferdinand. Apo. Aji nagkablaw idilas. When? Hello, sir. Hello, sir. Oo, ada nakasumbat ka na di kuhaan, sir. Bugtong yun. Awampay, sir. Sir. Adan, sir. Awampay, sir, awampay. Ay, anya, mabalin, sir. Mabalin na, sir, Mabalin na mabalin. Ay, sige, sir. Mabalin mo yung bagati sumbat nun, sir. Mabalin, sir. Title na. Mabalin, sir, mabalin. Tataga Cagayan ka, Mike. Ay, sige, sir. Anya. Kuhaan, sir. Title na ko. Wait for me. Sinang kanta, sir? Naya na ngayon, sir. Ni kuhaan. Bilangan ka, sir. J Brothers, sir. J Brothers. Yes, sir. Oo. Okay, sir. Sikatin na nga. Bakit 100 pesos Sir, load. nakapag-share ka ba? Nakapag-share Sir, ka, sir. magaling ko maglaaw. Sir. Nakapag-share ka. Bago ti amin, kailangan may mauman no nakapag-share ka. Kasi po forfeited ang load pag hindi ka po nakapag-share. Na-share mo, sir. Ay, hampay, sir. Ay, forfeited no ka, sir. Pasensya. Ay, I-share tayo no kwate programa tayo, sir. Well, sir, i-share tayo pa muna bago tayo nga makakwati loadin. Ay, sige. Well, sir. Okay, sir. Pasensya. Tun bigat ay tuno, bigat pa nun. Ihandam Bigat, tabag bigat. bagi mon, sir. Dati nga i-share mon. When? Okay. Okay. Yan, DJ, bagbagamin na po nga. I-share kayo, tanong di kas, Jai. Yes, yun po yung ating bagong mechanics. Kailangan po na i-share po muna natin. Po, di sakto. Ngayon, hanga na ala po, di load hamid gamit. So, nakapag Share. share. So, dapat apo, ag-share kayo ni Bagaman Klang. Yes, i-share na po natin ito nga stream natin para meron magkaroon po tayo ng load if kung masagutan mo. Kailangan nakapag-share po tayo. Tawag na! Okay, tawag na ulit. Meron na ba? Yun ba? Or babaguhin mo? Babaguhin natin. Baliwan tayo. Ito na po ulit ang ating pupugtuan.
tuwan nyo na. Ora siya tupay kang kamutay tal na dyan. Amo ka, Jay. Tagalog ka, Jay. Tagalog. Ilocano lang aro din. Kinantate. Sinakip man ta. Ages. Ay, Jess. Mati, Anya? kinanta ti Ilocano ata. Ay, Na. Amok la Alas talaro. 3 ti parbangon na jay. Ay, Mate. Okay, kakabsat. Ikanda kayo mampailang garod. Ti may isang sunata pag-ururayan manon. Iti color tayo. Caller tayo. One. At hindi sunata na Paul 1, long distance kaya at saksak. Yan. At napailakan na iti programa na Paul 1. Rayaw ni Ilocano. Kumusta ka kadi itanbiag ko siya kadipa timala siya man bilang tikas mo damage sikat ina ar-ara paape Siya ito'y awang pagtanaka kasar sarita daytoy ladawan ket kada awang mo telepono isutenggen daytoy barokong ko nagrigaten long distance ayan itten na tiiling ken panas di oras nga aglabas gaput garayo adi maipapas alawen agan anus kabiyag ko idayal mo data cellphone mo rangtayan ta isega kinsugno nasiksikalat inay ayat ko oray adayukan dito'y arpa kasla asidek ka lakakanya tatay takimek mo lumangega tungo aliliwa Day di tugot ko ang sabot na inikot ka awan timit na tupuso gaya maumila at tabi iliw na kansay ka nagrigaten long distance nga ayan itten na tiiling ken panas naginat ti oras nga aglabas gaput karayo adi maipapas alawen agan anus kabiyag ko idayal mo data cellphone mo rangtayan ka kisega ken sugnod dasiksikalat inay ayat ko nagrigaten long distance nga ayan itten na tiiling ken panas
Dasiksikalat, inay ayat ko. Dasiksikalat, inay ayat ko. Dasiksikalat, inay ayat ko. Rayaw. Ni Ilocano. Okay, at apay lang di sonata na pauluan. Long distance nga ayat. Tapaw. Napamanim. Okay, ayan. Mayroon na po tayong tawag. Alright. Para po sa ating bagong kanta na naman. Nakapag-share na natin yan. Sige. Yes, hello. Saknik Yeah, Agnes. Okay, nakapag-share ka, sir. Wen. In-share mo tayo programa tayo. Wen, Rayaw ni Ilocano. Oh, so ano ti title na dyan nga kanta? Yesterday, once more. Sino kimanta? Carpenters. Ano, Kuya Marben? Manong pimpindot? Tama! Mali! Okay, sige, ito nakapugtaon! Okay, sakto. Nangabak na 100 peso load. 10 peso load! Nabawasan ti 90. 10 pesos lang. O, intay! Gatang bilog di 90. Gusto nga 10 pesos lang. Oh. Wine. Agananos ka ta 10 pesos pa lang. Wine. Oh. Nay, inidip Kinatay na. naman tayo, hindi hanga Porque nagkablao. dadalod dan kit. Wine. Forfeited din kasi hanga nagkablao. Okay, nasagutan na po niya. yes. Yesterday, once more of Carpenters. Okay, tuloy ko rin din tagibasa dagiti komentaryo tayon. Okay. Coming from Ate Grace Duldulaw, muli dagiti sa baling commenten. Kapsat, sabi niya, hello Ate Grace Duldulaw, Igta Malaysia. Box Nicolas, Yahoo, sabi niya. Pa-request nga pet, sabi niya. Agnanayon nga ayaten ka, apay kasta ka. Wow, sino deta? Nga nag-request ka niyam? Hoy! Pa-request man si Siwit Madam Klang, sabi ni Sir Rogelio Tolentino of Singen. Ataman, sa ataman. Sige, mantira. Okay, sige. Okay. Tap na makado tayo. Ato yung request yun. Sumaron nung request nga butchi cake. To no, sumangpit ito yan. Isa ron nung mata butchi cake. Ate pa lang si Siwit. Siwit, kakantaom. Okay, para kanya amin nga sangapada. Sa lain namin nga. Taga Syngenta, Philippines. Wen. Nang pangpangrunaan ni Tihad ni Tikirino, Sir Roger Tolentino. Kung dinugmaa o kaay
Okay, agibasa na konta. Kalpas ang agibasa, bakon na kabay ko. Kas mahalata ka matad. Why, nagluman. Napan siya nagbilugay. Sopahe. Para sa mga LDR, sabi ni Ate Ana Welag pa yan. Para nagiti adayo ti ayatan na ako na. Apo na yan. Adayo. Orak no ado. Present ka na. Para kada kita adayo, te asawa na nga insukat na nga kaslakan niya. Aray! Tamaan ka, te Policarpiao. Woy. Galing sabi niya. Wow, love it. Natin Grace Duldulaw. Salamat nating ka-fans na iba city pa nagbuya-buyam. Tirayaw ni Lucano dagitan to. Ti umay nga agtukar rin ton kasar mo kabsat. Wow. Apo, namin sa naming tukar na dyan sa Pangasinan Awan sa? Dyan na lang ata kami titira. Wan. Dyan naka-ready damot ton. Ado ara kita. Ata te pagbagak gawin arak man on. Sopay. Paglaingan na. Kan time to karo jabu chiki handam diri rex mo dita. Awan di buchikik. So katamila tagin ating Marbinain. DJ, inaantay ko po yung rain na request ko. Sabi niya. Wala po tayong rain. Pasensya na po. Practicein ko pa po mga rounds. Whenever we say goodnight. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, you're mine. Hanggang dalagtahan kami tibukbuking ibabata basit. Patapukin tayo sa launan, DJ Klang, sabi ni Jack Ibagbaga. Di garo Ibagbaga nga patapukin Deng pa-request man tibal si Pulipol or Isprikitik ko na Teresa Ancheta Balakana. Yoy. Pagkikablawan kakabsat, di pamilya Katalon and Duldulaw dito sa Santo Niño, Cagayan, ng Ibaga Malemdamin. Ang daming nanonood dyan sa Cagayan, sa parte ng Cagayan, no? Thank you, Tikablawan at Johnny Rose, sabi ni Tita Perlita, Aglipay Machal. Habang kablaw ka pagbigyan ta request da. Nga isprikitik. Background mo magbasa. Sige. Fight, basa. Background tayo Sprikitik habang ako'y nagbabasa. Nanay. Ma'am, request ko, right? Dita din na mawanak basulak para kiti amin nga taga Santa Lucia. June Habag. Ada mapupuran. Ay, manok. Hapaw, nag-imas si Dainain. Aloy basakan. Kastaman ti kaya. Hulutan na jay. Intira naman inday hot legs kin joy to the world. Proporsyonada klaw na iday takit. Apo na yan. Makan siya balis Joko. Happy watching. Okay, sige, tingin nyo pa natin sonata. Esprekitek! Ang basahin mo? Awanay, naubasahan na. Awanon. Shortcut ikaw. Wanda, dadanya bisita tayo na yun. Ay, wala dapat. Ang kaluluban siyang tarwaran. Padanan niyo po, tiya. Panagkanta ka nun, niluluban. Ay. Kapadanan niyo bitapaw. Di may isa case nga beer, 1,000. May isa case nga pancham, 100. Yan. Apo na yan. Nagpasalak sa amot Uy, supay. Naglakwak sa amot ton. Isopay. Bramon. Data po, jay, tukar nga. Isprikitik. Isprikitik. Nyamit nga aratan. Espreketek. Hello, Sir Ma'am. Good PM pa. Shout out sa Bugoy. Family. 3:50. Ti oras tayo na po, alas 3:50. Apaw. Dapay apo na bati nga. 10 minutes. 10 minutos. Okay, kakalsat. Pinabati ko rin ang magandang hapon ng aking lola. Evangeline Petinas Gambad. She Yes. is watching. Hello, Lola. And to my motherland, Petinas Gambad. Okay, hala. Kung kailan malapit na naman tayo matapos, meron tayong 283 viewers. Yeah. Grabe talaga Apo, kayo. grabe. Welcome po kayo.
289, no? Dagiti nga tapo Barbaro apo nga Amo dalang guguya. tati oras ni Bansong sa kanibasya. Huwag. Dagiti nga tapo Barbaro. Aha. Ano pa nga liplipatan titi Okay, follow, Yeah. like and Follow, bye. share. Wen. Dito nga programa tayo. And get a live notifications para lag pag naka-live na tayo, andyan na. Yes. Kan kasamit apo iti YouTube channel tayo apo i-search na lang apo ti Marvin Agne Oray Auni Ilocano. Kata niyo din apo liplipatan iti subscribe. Okay. Aha. So, bago tayo po naging bisita tayo, may isang mapoy lang asunata. Aha. May sagsagot ang kapailang kanya naman ng Ray. Aroy. Entitled para katigiti man nagbabain. Apo. Sige man, sige man. Tiray Hey, man. gay, tiraw. Talaga pay-paiso yung mount. Wen. Di, bagbaga nga. Ya, agaw, eksena kayo. Klang-klang na. Wala, pwede na nga. Klang na. Tumak dirak lang, tumanabutob ka man ay. So far. Kaya sana, imbis nga nadanon si kanta ko, na mag-agaw kayo. Aya. Sige, tiray Ayan mo. na, pita taji bilgat na kanta, kawanay. Tiray mo. Tundrabing taon. Sa bali kami papapanam. Okay, para katigiti man nagbabain. Okay. Oh, dagiti ang namo agaram. One, Rayaw! Ni Ilocano. Yeah. Napanak nagpasyar, Aha. iti balasang. Manong dumanon ka. Napanak nagpasyar, iti balasang. Napanak nagpasyar ko na na. Aha. Manong ko dumanon ka ditoy. Manong ko taag tugaw ka. Nagyang mo ay agner nervyosa. Ni abag debyus ka na. Nakiam mo akit ay agner nervyosa. Di ka nervous. Nakiam mo akit ko na ay manong ko di ka agnervyos. Nagam mo kami ay agner nervyosa. Impod noktoy ayat ay mababainak. Madi ka mababain na Impod noktoy ayat mababainak. Impod noktoy ayat datat marikrik na. Impod noktoy ayat kunanaket. Aroy. Manong ko ay ayaten kami. Right now, ni Ilocano. Aha. Hello sa ating 293 viewers. Hindi ka magtangan. Aroy. Ay mababainak. Amo unay paano nga? Hindi ka magtangan. Ay mababainak. Mabalin lang naman mo. Hindi ka magtangan ko na ay adayo ka pa'y ay ayatek. Hindi ka magtangan. Ay mababainak. Hindi ka magtumeng. Ay mababainak. Hello sa sige sa mano. Hindi ka magtumeng. Ay mababainak. Hindi ka magtumeng ko na umas asidig ay ayatek. Hindi ka magtumeng. Ay mababainak. Hindi ka magpuseg. Ay mababainak. Ay na. Hindi ka magpuseg. Ay mababainak. Amo unay. Hindi ka magpuseg kunana. May labesan ay ayatek. Nakaw. Hindi ka magpuseg. Ay mababainak. Hindi ka magbarukong. Ala. Ay mababainak. Amo bigigil ka man Hindi mano. ka magbarukong. Ay mababainak. Awan lang ang kargana. Hindi ka magbarukong kunana. Kanay ayatek. Nakaw. Hindi ka magbarukong. Todas. Ay mababainak. Inig ka magpusong. Nako. Ay agalo-alon. Ni agot suot-so. Inig ka magpusong. Ay agalo-alon. Inig ka magpusong kunana. Ay asidig kan ay ayatek. Inig ka magpusong. Ay mababai. Ala. Inig nga. Aha. Ay di makatal na. Inig ka magtenga. Ay di makatal na. Abag tigtigar ka. Inig ka magtenga
ko na isoday tanay ayatek inig ka magtenga ay di makatal na inig ka magtenga ay ada na Nangwis ka na dahil inig ka magtenga ay ada inig ka magtenga kunana ay ngiwat ko amay kadwa inig ka magtenga kunana ke alwadam no kagaten na ka Bawaw. apa dawawaw na awan Eh, baka majay nalipatam lang eh. Abay kakagaymet. Abay, bigbigla kamit ka nagtakirger. inig ka magtenga ay ada na Kalding, nagbalik na kalding. Happy watching Maria Isabela, Lomboy for Rose Isabela, kami from Oy. Tita Jo Ramo. Natatawag. Sungbatan tayo, Mampay. alawan sige Sige, Hello ko naman. kahit na magkon tayo. Hello. Hello, sir. Hello po. Yes po. Limbag nga rami sabi ibatan malama. Malim sir, malim. Malim, sir. hello sir Hello po. oo Hello, limbag nga malam. awan sir nambag malam mo Kasama ka niyo, sir. Mabalindi ko mablaaw. Mabalin, sir. Mabilin, sir. Kung kablawak man dagiti amin nga kakabagyang ken gagayem ko dita San Antonio Kawayan ti pamilya ng Tiitang Estabilio and pamilya Rivera kin Garcia kanangan ang ladanan ken bati ikmat dayti advance happy wedding kin ni manang ko ken ni Jojo nga Dominsil. Sige lang Sir Marvin. Tagat mo dati, sir. Agati ko ati. Sir, Tagat mo dati, sir. Abu Dhabi sir. Apo, Okay, ang yanagan mo sir? Nagan, sir. Rex Rivera ti kanangan ang ladanan. Apo, Sir Rex Rivera. Okay. Nagtaga Abu Dhabi. Ay kahit ko man ti ko ati ag-request kin ni Madam Cla. Ano na, sir? Ti-request mo kanya na. Tay ko mabisla. Apo. ay expert na ata Wala. Lagi mo, sir. Pay bislak pay met request mo sir. pagingat na ka no Mabaling nga purbay porlatan nga bislak. Sir Rivera. 4x4 lahat na kanon. Sige. Okay, sige. Agyaman kami Sir Rivera for calling. Dito'y Rayaw ni Ilocano. Okay. Thank you. Thank you, sir. Okay, sir. Thank you so much. Litot. Okay. Oh, yabantay ni Lulong Aruday Ay, ni handam da jikwan. Marsha. Ni bansyong sapay lang ti sumangpay, tawan sa ni Basya. ada ni Basyang Ada ba? Ada, siyempre. kailangan mga damdama gimon to baga na nga no umay studio ni Bansyong What? Why? prepare dyan na ni Basyang tumanay Okay, kakabsat. Padalin nyo karo din sumangpitan iti dagiti bisita tayo tangal daw. Ni Nga, Bansyong. Uy, kini Basya nga nakatangtangkin ti ulo da. Oh, Marsha Okay. po. Pumanaw kamay. okay pumanaw kay Kuya Makamukatan man ng rea. Ay, nadakmanin nga paspasalikan niya dan. Ayan. Adadan. Lolo Bansyong. Kumusta ngay? Lolo Bansyong. Oh, Oh. bye-bye. Kumusta ngay? Ay, kastuyalat ka nga, mabibisinan. Kapay mabibisan ng ka nga. Apay natumal tayo lako mo. Apo, kaya da. Hindi, lako nga tutans. Well, Ay, kaya da. kasano nga ron nga mabisinang ka dyan, kagayat na magaya. Siyempre, narigat mo no, sulay sunga kang kanam. Sa bali mo siya. Kamu, no nakalikod na kidakin balay, kalungam dagos si dada. Samo, Aglalo si sinabawan. Apo, kunyan. yan. Pumanaw ako. Siya ulat
Ay, Agore ka Lola Basyo nga ta interview ta pegang ni Lola Basyo. Wala wakaw. agpawyo ta kasinsing ko nga. Napay lang mga hindi. Ano si Dayo? Basinak, bahala kayo pa ilagdong daw. Nay, palangkang. Ay, Lola Basyang. Laglagay pa yung day si Dayaw. Kumusta ka mo nga Lola Basyang? Kumusta mo tayo? Okay lang mahal. Anak ko, Rabintar. Alawan. Agyamang kami manintimbitasyon mo kanya mo sa tangal dawan. Ang kay mga inimbita ka talaga paliwawang kailangan mo may tao eh. Salamat ka, Ungray. Day, awan di sarili mga eskwelaan. Palangkang. Sige, wan nga raw, inimbita kayo. Basta, apo. Tawag mo siya, bay kanya may dirabi ay. Kaya anyang, madamag kuman, anyang artimayan nyo, aglako kayo. Pagkabila makipangan. Agkanta kayo. Kasi siyempre, promote ko. Ada ka nila kumingan. Ay, Sawardi ka dumduma. matira si Kata, manon, mag-promote yung bravo. Ano nga eh. Kaila ko, launay ni kasinsing ko nga barbaro manan. Damanan, Barbaron? Ada. Anya manan? Dati, tinuno nga pusina. Ay, damanan, Barbaron? Ada. Naku, sana? Tinuno nga pusit. Pero kayo nga lako ko. Damang kam tinuno nga po siya. Sobra ka man. Nangalaan na nga, tipuunan na, di mo na bang karapain? Bunata, ni saka. Di, utang na. Oh, nakaw, sige mang promote dalakok na. Kumit ang mukha yung mga dalako. Kumare saka. No, sa di naman tayo muna ta. Aday, kumatang kan tuma. Tila ko ni kasising ko nga basyang. Nga linapit. Nga, ado, tigita na. Agasem ta. Lima kaban nganyok singkabil na. Sana yung tira tayo isa nga kabang nga taga pulaut. Ito ha? Apo kada-kada na nga nagpororot da. Ito manak ko. Itira naman atan. Pati nakidalakot. Kan kasama, datay lakok nga naramay ti babay ti ramramay. Nga palipit. Kadangin na ba o? Mabutyo apo ti preso nga nakalaklaka. Kuna na nga rin di kasi siyang kaon. Ano man Sa palipit. Kuna nga rin dito nyo mas Lalasap. Ah, ang tunay na sarap. oh. Kakabsat nga bubuya dito yung programa rawaw ni Lucana. Rayaw. Lola. Ang arungaw. Oh. Kablawang kayo, gumatang kayo, tila kumenga. Palipit. Kaya natin ay linapit. Pau. Kan kasama tinatata totanis nga pagayat ni Dina. Nga po kami nga balasang. Kinapo, Jay, barbaro ka ng mga lakok nga madigambaon. Tinuno nga po siya. Pusay. Ang bibiyan, gumatang kan tunuod, dakat talulingayin. Wen. Nagimas si pa nagtuntuno, dati kasinsin, dati antim nga basyang. Wen. Sibukan na nga muna tigaas, tano na rin. Apa yung tagas? Di ka, apo. Di ba na? Yak pa'y nalalabas, palangkang, katawan. Kasi ano, magbutong nga sa buwagam tigas sa gilako ko pusay. Baday, di kayo. Kapag lang naman, di pang perpergimount. Di kayo na. Ano ba yung nagyan Kita, na? amom to te, baganan to dyan na madamangan. Nga, Lolo. Wow, ang sarap. Lasang gaas ko na. Sige, anak ko. Matay ka na Di eh. ba? Nay, Di ba? dito mo lang matitikman ang lasang gas. Well, tinunong pusit ko na. Dito sa programang Rayaw. Ni Kalakano. Kang Ilocano, Lolo. Ay, Ang Lucano. napalangkano. sa mga hindi nakakaawat ng Ilocano dyan. Nipropromote namin kakaibigan at kakabsat. Oh. Ang aming bagong lako. Oh. Tinunong pusit. Tinulong po siya. Nayaring gas. Ang amoy niya ay Lasang gas.
Ken, pistamat nga kablawak man. Nagaday apok kada kakanta nga tumututan. Hello, buka, kaanakan. Di ka pa ilan na umaya Ni- titutan. Maday, kaya da. Lalo no, dati Mount Sensor na. Kaya da. Nikasla ko man ni Bibian. Ay, pasalubong ka nun ni kagawad. Byron nga, kanakakanya na daday. Di nga, advanso nga dati. Amok siya nga. Kandam kini Byron. Ah, Byron. Wen, Ay, di ba kang kandai mi di ajay? day, Byron. Kuna na. Kantam pa lang kang siya kaunti. Sige man, Lolo, sige man. Dak, buhay tata ni Byron. Ay, Byron, kagawad, kanakan. Wen, Ang buy-buya nakandam kagay. ganyan ay di kay. Malaki. Takantang ka man, tabarbaring pakiawang to, tiga troso nga to, tanis nga pasalubong kini Bibian. Hindi nga mo takantang palangang. Aba, nagmayad ki soy ay dulag kini kasinsen. Byron, Byron, di nagsagsagidan. Sana sakit, pailang to'y lonayan. Ay, ataw rin, nuwan yan to, tay-tayat mong. Nulakit, malpas titanggat. Amo, tauray no rakraka mon, tay rarakrakan, tay barantigas, tay batikulan. Gusto, Lolo? Tay armas ko. Ay! Abay! Oh, naglain ka talaga Ay! kasinsen. Nalaing ta! Ngum nagla ako madikayat nga manugan da kay kayat ko kasinsen. Ay, kasi, akanda ka mga rat. Kahit kuman nga mga day, bagbag ka Sige, Mama, Lola Basyang, kumanta. Pinaktis mo. Idi, chimpoy, gaw. Kunang, alaman. Manin siya, agpasyon dan siya may Saan? Saan? Ang nakamlaplap dan pa lang ang kabiling ka. Nagmayat organ. Kasla gitara, tiunin na. Mag-ground. Kasla kutibang tiunin na. Alaman? Ede, kuna na. Simpoy, gaw. Kuna na. Eh, suwarta dahil kam si kasinsen. Sigundahan ka man. Sige, man. Bakit mo'y kwartak pa yan? Lugamit na dahil. Ay, lugan. Kung Ay. naman lang no parehas organ kin lugan. Tapay ko nam. Ang kambyo-kambyo mo no marbin no kwa. Ano, sige ground. Okay. Botega. Ay, ang tiyabo ka. Be, walang raw siya. Mga sasari pa lang ka. Eh, kunak pa lang ka. Apay, kasda ka pa lang ka. Balpas naman do'y kandawi pa lang. Wan, ito mga ka nakatawa man. Sige. Maka-sturbans ka. Sturbo! Ah, mansaw. Hindi semputigaw. Abay! Oh, masang, ituloy mo ka babay kinipianang, kanakanta. Kadata ka nun di sa laan na ito nagkasardasi sa kumanta. Sige, malangkang. Magandaan na kami mampailang Wan. pag-asap. Sige, Karot. Ang ganda kayo. Ganda pa. Ilimay mampailang takatawam. Di pa lang. Tira, ayaw mo kasansay. Kano, rumotakimot mo niya makamukan. Wen, naway. Go. Tiro. Age. Ede semputigaw. Kerabi Analinaw. Nabaw! Makabubuisi ka pa lang kang. Katawa ka nga katawa. Ala, dadi nga sunata. Tapos proud kayo pa. Proud kayo pa nga laan da kayo nga pa Alo, nagtukar. ang baya jay gurus-churus na ka. Ay, kuros-kuros man. Wen.
Chorus! Gay! Sadya'y anyan naragsak. Siya'y awan di kwarta. Nakas. Sadya'y makalinglingan. Nagtuloy pasyon. Jai bye-bye ket naapga. Ay, Apo, thank you. Thank you, Apa. Ayun. Ang yaman kami na pinakanta ro. May madlang. Gusto mo lang di kandak palangkang. Ayan. Jai bye-bye Gusto- ket gusto na. naapga. Gusto lalaw. Sadya'y Ayan diragsak. Ay na po, Diyos ko. Sadya'y awan di Matingalan ko matangiwat yun. Sadya'y makalingligay. Jai bye-bye ket naapgad. ulit-ulit pumitarap ka, bay. Uy, yan na karon nga ay. Mading ayay lyrics na. Unak no, adam nagtigo sa kidingay. Oh. Hindi nakaduti supot kau. Oh. Apo, di mapuka kayo na lawlawang kau. Nagapgas ti tanong di bye-bye ko na kapo. Madin siya may kabay-bay na panam. Man, Made. ako reka. Oh. Baka mo ginaglutan yun asin hindi kasi siya napata na po daw. Kila-kila pagtap na po ka mga lagagayan. Mading nga bay-bay ajan. Ano nga raw, pugaon? Well. Ay, naguko ka. Luko ka. Basyang. Abay. Nakuray ko inalabam lang ako kumati, bulong ti siya ba? Jack, tinaptapukan na pa, unag po daw. Kasi na nagkumsit amin, dagiti kudil ka. Lolo, pagkada kayo, tani, Apa? oras tayo nawanin. Yung oras tayo. Ay, hingga may garudan. Well, Lola. Subli kami manan. Ito no, maminsan to Lola, orahan pa ka lang ang may nubigat. Papay. Abay. Mati pa lang. Iungit mo manan. Oh my God, subli kami nung bigat. Bibian, Dina, Rime, Joe. Programa ni Palangkangay. Well, man. Ang nag-sponsor dito yan. Hindi na nyo ada yung kabil-kabil yung dyan eh. Pagkana ka, tubo nga, tubo. Hindi na dyan. Pagpagana, dating kabil ka nga, palanggana, dyan eh. Tuk-tuk na. Ano na dyan? Wi-Fi. Wi-Fi ajay, Lola. Sa internet. Internet. Ay, Hanga sa internet. Kung ano, cybernet. Hanga alternate. Ano nga? Internet. Internet. Kung ano. Oh, kasi siya hindi kita. No, Turan. Ala, goodbye. Gano'n ka man. Palang ka. Anya, Lola. Ano sindar tayo? Ay, awanin Lola, naibusan tayo manok. Nangot ko, nangot ko. Oh, ada. Sinapawan. Awanin, naibusan. Ado. Kasi siya rin tamang anay. Hindi dyan ko sinang na kayo. Ay, thank you. Sige, Lolo. Bye-bye. I love you, Palangkang. Sige, Lolo. Gusto kong makain. Sige, Lolo. Ay na, po. Makapasakit ti tiyan lagi dyan nga duwa. Abay. Tila adda nga balbalik sinda. Abay, naramit naman kanya Ay ba? na, paspasaway daman na. Lalo kini Lolo Paglayan tawang kaway. Agil lalangan da kumanta-kanta. Kapay niya kantada. Kasano kantada? Igid ti bay-bay, sabsabali mo tayo ti tiyonda. Anya. Sumang at sumalog mo tayo na po. Pasaway, karutan na kita. Ano, kaya bang tumanan? Madin. Siguro, no... Mang titilatan ti kwata yun. Maudi. Close remark na yun. Apay, kasla ka lang nagtapsok Abay, ano manure. dyan? Oh, pero may nagsagi nga roti Kapay dyan ko. closing remark. Ano ito? Program at graduation. Well, Apay, kasla ka lang kay Mapsot. pero may nga roti pinampamayanda kanyak dagi jay dua. Apay, Adan sa lako datatay. Ewan. Kahit ko aji tinunong pusit. Aji po sa Paborito tinuna ka, po Jay. sa Paborito ka, Oy. Jay. Lasang gas ko na nasa nilulubas. lasang gas. Okay. Okay, kakabsat. 1 oras na yon. Si kami kit pumagadan. Agyaman kami din kayo pananggadwa kanya. Mintangal daw. Aldaw di Domingo. Gigita tayo manin. Tunubigat. Monday. Same time. Pang mamayang gabi. Yeah. Okay. Paghandaan po ninyo yan, mamayang gabi, may bago po tayong edition. edition. Dito sa Yan. programang Rayaw. Ni Ilocano. Kaya tayo yan, hindi pang sira nga sunata. Entitled, Bislak, para Bislak. wala kanya namin nga sa nga bada.
Rayaw ni Ilocano. Gabi ng lagip pitatamon. At danumiyok ang tayo ay apo na kaama. Lulumansa ay nagdana, kanayan na nga iyablan. Dakbel di pamangkina, macho guwapo ang kahit na pa'y tayban-banti, kas ar-arya itirabi. Anya na bislat, nagmayakin up. Anya na bislat, nagdakiling abislat. Anya na bislat, at datanay umagat. Nagsakitin di ablat, tay bislak ay maulawa. Hitin di ablat, tay bislak nakagangana. Ayan, dahil tapo tayo kanta nga bislak. Nga request na kano tapang. Okay, kakabsan, once again, agyaman kami kanya si Yes. DJ Clark. Ako rin po, Kan kasabi. Makalinaw. Yes, agyaman kami tigas Swintangal daw at Irene Macalina. Yan, kan sakmet nga tapo ni Marvin Agna yung mga iba't bati kada kay apo tinaimbag nga. Aha. Agsapa na imbag nga aldaw na imbag nga rabita amin niya awan labas na. Goodbye, everyone. Message kang tulatan, hermano Joey. Yeah. Okay, goodbye, everyone. everyone. God bless us all. Yes, thank you so much for watching.